Hello mga ka-YouTubers, post muna tayo sa game. Punta tayo ng embassy. I-check natin kung pwede mag-renew ng passport na walang appointment, walk-in lang. Sigurado. Oo. Hello, nandito na kami sa Philippine Embassy. Yan ang Philippine Embassy. Check namin kung paano ba makapasok sa loob. Pwede makapasok na walang appointment. Ano, ipakita mo na yung appointment ko dyan. Hindi, wala kami appointment eh. Magpa-appointment ka muna. Hindi, check lang namin yun. Yung si Kokoy. Ate, pili kayo pagkain. Pili ka pagkain. Nakapasok kami sa entrance ngayon. Naman another entrance na naman. Check na namin kung pwede ba makapasok without appointment. Without appointment? Wala po kayong appointment? Oo, wala po appointment, sir. Company kayo? Oo, company. Tingnan po natin kung appointment kayo sa buhay. Dalawa po kayo? Wala? Oo, sir. Dalawa, oo. Tingnan po natin kung mag-appointment tuloy po kayo sa loob. Oo. Sige po, side po kayo. Tapos sila po nito. Tapos balik kayo sa akin pag meron. Appointment. Kailangan talaga mag-appointment. Pero may laptop naman daw dyan na pwedeng gamitin sa... Pero hindi ngayon yan. Hindi, appointment lang tayo. Appointment lang. Kayang mahabol lang yung... Tara, check na. Kaya nga, bawal palang walk-in. Kailangan appointment raw. Kunti lang. Ano ba sabi? Yun lang. Kailangan daw mag-appointment, sir. Tingnan natin kung may slot pa. Kasi sabi nila may mga slot yun. Kung kaya hanggang alaw na. Hanggang anong oras kayong sarado, sir? Alas 5. Kaya pa yun po. Kunti lang. Tanongin nyo na dito. Saan po, sir? Uupo dyan. Hintayin nyo lang. Wala pa eh. Mga YouTubers, nakakuha tayo ng slot para sa walk-in. So ano na, hintay na. Nakikita pa ako nila Francis, bakit ko nang bayak sa balik ka pinyaran ng Uy, may pusa pala dito sa embassy. Ming! Ming, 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 Ming! Ming! Yung pusa na yan, taga-embassy din yan. Saan ka na-assign, Ming? Ming, saan ka na-assign?
Ming. Uy. Natapos na rin. Natapos na rin yung pag-renew namin ng passport. Siguro makuha yun after 1 month. Tawagan na kami. 30 to 35 days. So maganda yung mga mag-renew ng passport. Ano na, pabook na kayo online na lang. Kasi nga pag walk-in kasi, pag maraming mag-renew, medyo baka hindi kayo ma-entertain. Buti nga kung pumunta kami dito, konti lang. Kaya sa mga gusto mag-renew, ano lang, book online. Ano sir ha? 30 sir. Sa akin, sir, 40. Saan ka, sir? Sa 30 o sa 40? 30 sir. 30. Sa 40 o sa 30? 30. 30.